Hi everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. Once again, this is Charmaine, ang inyong madiscarding Filipina. At para sa video natin today, gagawa tayo ng soft and fluffy na puto cheese. Yes, napakasarap po nito at I'm sure magugustuhan nito ng inyong family and friends. Ang mga sangkap na ating gagamitin ay cake flour, baking powder, sugar, evaporated milk, vanilla, at egg whites. Makikita niyo po ang kompletong ingredients sa description box below. Ang una po natin gagawin ay i-mix ang dry ingredients para sa ating batter. I-mix natin ang flour, baking powder, at 1/2 cup ng sugar. Pagkatapos ay i-add natin ang evaporated milk at i-whisk ito. I-whisk nyo lang po ito hanggang wala ng lumps. Dagdagan nyo lang po ng konting gatas hanggang sa maging ganito na ang consistency ng batter. And then, add vanilla and set aside. Ngayon, gawin na natin ang meringue. Gamit ang hand mixer, i-whisk natin ang egg whites and then gradually add the sugar. I-whisk lang natin ito hanggang sa maging stiff or firm peaks na ang consistency nito. And now, dahan-dahan nating i-fold in ang meringue sa ating batter. Yes, we have to carefully fold in the two mixture together para po soft and fluffy ang kalalabasan ng ating puto cheese. At ngayon, ilagay na natin ang ating mixture sa ating molders. So, nilagyan ko po ito ng baking cups para hindi po ito mag-stick sa molders at para din uniform ang shape at stability ng ating puto cheese. Now, ilagay na natin ang cheese as toppings para sa ating puto cheese. Yes, mas masarap po pag maraming cheese ang inyong ilalagay. Maaari nyo rin po itong lagyan ng salted eggs as toppings and mas lalo po itong magpapasarap sa ating fluffy and soft na puto cheese. So guys, steam lang po natin ito for 20 to 25 minutes. After 20 to 25 minutes, ito na po ang ating soft and fluffy na puto cheese. Talagang napaka-soft po nito at napakasarap kainin. Isa po ito sa mga paborito naming pang merienda. At alam nyo ba guys, that puto cheese actually originated from Japan and other countries in Asia such as Thailand, Malaysia, Indonesia, and China. But it is also a favorite in the Philippines too. Kaya, itry nyo na po ang recipe na ito at I'm sure magugustuhan ito ng inyong mga loved ones. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video natin today dito sa ating YouTube channel. At para po sa lahat ng bago pa dito sa ating channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Once again po, this is Charmaine, ang inyong madiscarding Filipina na nagsasabing madali lang kumita ng pera, sipag at diskarte lang ang kailangan at tsak, makakamit rin natin ang ating mga pangarap. Kaya, laban lang!